Hello magandang araw. So may ayusin tayong monitor muna ngayon. So ang problema nito, pakita ko. So brand pala niyan, Asus. So on natin. So yan. So yan, nakikita nyo. Yan. Dito. Parang may handbars. May guhit pababa. Yan, gaganyan. So, alamin natin yung problema niyan. So, bali ito na yung likod, So, ito yung top board na ginamit. Kasi ito yung natin. Logic board natin. Tapos dito, may nakasulat naman dito. So yan, may nakasulat. BGH. Lahat ng data nandito, So kung dito may nakita kayong ganyan na resistor, tapos doon din sa kabila, yan, meron din kayong nakitang ganyan. So magkadugtong lang yung mga yan, Ang model pala nito ng screen, hindi ko na makita. Subukan muna nating tanggalin yung isa dito. Pero pagka ganoon ang problema, sa pagkakalam ko, based on my experience, BST kasi yun Saan may BST ba dito? Ayun, meron. Yan. Yung vertical start natin, yan. So yun natin to kung saan. So ito yun. So subukan mo natin itong tanggalin. Mawawala ba yung problema, Saka na natin tanggalin yung yung iba pagka walang nangyari dito. So pagka dito, kundari dito BGH nandito banda, yung BGH din dito sa kabila nandito rin sa loob, wala sa labas, nandito yung BST dun sa kabila, nandito ang BST din dito, nandito rin. So yan, subukan muna natin tanggalin dito sa kaliwa na BST. So ayan, natanggal na. So putulin nyo lang yung linya, So ayan, ang galaw ng camera, ang kamay ko. So ayan, So pinutulan natin to BST, yung vertical start niya. So try muna natin paanda rin pagka nagbago ba yung tama ba yung ko. So ayan, subukan muna natin tong paanda rin ulit kung may nagbago ba. So yan, nawala na ata pero may guhit. Meron, at saka sa baba din meron. So unahin muna natin to.
Yan, hindi naman masyado mapapansin yung guhit pagka ano, medyo itim yung screen. At saka maliwanag. So, subukan mo muna itong tanggalin ano, kung matatanggal ba natin yung guhit. Yung guhit na yan. Subukan muna natin tanggalin. So, balik tayo dito ano. Nasubukan ko na palang tanggalin lahat ng ano dito, yung clocking signal mula sa CK1 hanggang CK8. Dito, yan o. CLK1 hanggang CLK8. So wala pa rin nagbago ano, tapos lumipat ako dito. Tinanggal ko rin yan. Mas lalong tumindi yung problema. So talagang andito lang yung problema. Pero hindi na natin matatanggal yung ano na yan, yung guhit na yan. At saka may napansin pala ako dito. Yung IC na to, yan. Kasi lahat ng mga piyesa na ano, pagka umaandar, umiinit naman, ano. Pero kaso sa case na to, saglit pa lang ano, siguro wala pang ilang minuto, etong piyesa na to, hindi mo na mahipo. Talagang sobrang init na. So siguro magkakaroon ako ng part 2 nito. Mag-order muna ako ng piyesa na yan. Tapos palitan natin kung ganyan ba talaga. Kung mawawala ba yung ano, magiging normal ba. So yung piyesa na to, nandito lahat ng control ano, yung BGH at saka BGL at saka yung swapping voltage dito. Ito rin yung nagko-control. So yung guhit na yon, hindi na natin matatanggal yan. Hayaan na natin yung ganun. Wala na tayong magagawa ron. So yan, nakauna. So yan ano. Kita nyo may guhit pa naman. So hindi na natin matatanggal yan. Pero yung sa baba, hindi naman masyadong napapansin. So hanggang dito na lang muna yung video. Siguro magkakaroon to ng part 2. So kung nagustuhan nyo yung video, please like and subscribe ano. Pero kung hindi naman okay lang din. So maraming salamat sa panonood.